Nasementohan na ang isang bahagi ng daanan sa intersection ng Mayumbo Street at Perez Boulevard na kamakailan na idinadaing ng mga motorista dahil sa lubak at mga batong nakaharang. At kung mapapansin nyo, itong kinatatayuan ko ay nasementohan na, no? Pero dito pa rin sa bahaging ito, hinay-hinay pa rin yung ating mga motorista, lalo na yung mga malalaking sasakyan sa pagtawid dahil itong mga bato ay posibleng tumalsik. Kaya naman, sa ngayon ay dahan-dahan muna itong ating mga motorista sa kanilang biyahe. Matapos ang pag-ulan na nagdulot ng pagbaha, nagkaproblema naman ang mga motorista sa mga batong naiwan sa kalsada, kung saan isang babae ang tinamaan ng tumalsik na bato mula sa mabilis na dumadaang truck. Agad itong inaksyonan ng mga kinauukulan at sinimulan ng pagsasaayos ng bahagi ng kalsada habang hinihintay ang pondo para sa kabuuang rehabilitasyon ng daanan at drainage system sa Mayumbo Karanglaan area mula sa national government. Sa ngayon, pinayuhan ng mga motorista na maghinay-hinay sa pagmamaneho sa lugar upang maiwasan ang disgrasya at hindi makapagperwisyo sa mga pedestrian. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.